people, it's me again, Jeany, ang Bisaya niyong amiga, and welcome back to my channel. So for today's video guys, is we're doing makeup na side. So if you're interested to watch this video, just keep on watching. So atong buhaton is ani ang atong inner demon nga makeup look, and then ani nga side is mag makeup task in you can do it collab. Atong buhaton is ani ang sa ihawa na dyan ako ng manak ni Papa! Okay guys, so mag-start na ta. So I decided na nga ani ang part na which is the diamond makeup look, and then this part sad is ang atong atong makeup nga in glow. Okay guys, so akong buhaton na tong glam makeup off camera para dili kay mo taas ng video. Hi, I'll be back guys. So ikuha ko pinang brown eyebrow para sa mas mo dark ang ato ang lining. So para sad makompleto na to or para sad manindot ang ato ang labas ato ang inner demon nga makeup ani nga side. So nakoy Elmer's blue, school blue siya guys. Ani akong gamiton yung foundation. Okay guys, pag humana to sa itong makeup, okay na itong makeup, then nag-create na tagline. So next is ato nag-cover ato ang kilay. So, hindi na kayo siya maklaro. And now, let's proceed to the face paint. So, gigamit na ko, or ako gigamit na face paint is, napayat mo siya na siya sa National Bookstore. Muna siya. And then, i-cover lang nato ato ang face with the red face paint. Okay? Guys. Okay. Actually, scary siya nga pagka-red is light ra kayo siya. As you can see, oh, light ra kayo siya. So, good luck sa to ang self. Good luck na lang nato if ma-create ba nato ang look nato ang gusto nga ma-achieve. So, don't worry sa mga face paint nga yung mapalit guys kay for kids, pwede siya bata. So, feeling ko, this is safe man sad. So, you don't have to worry about that guys. So, ay na mo pag gulguol guys. O, hindi na mo guys siya yung nakuan mga danis ng kamot. So, ako na nang pulibutang sa kuang So, okay guys, so sa ato ang face na cover na ako siya red. Beside lang kay wala kay siya nako nakakay. Wala lang kayo siya nako naapilan ani, it is because dili lang pud ako mapakita ninyo. And guys, okay siya but
So, ga-expect day ko nga kani nga face paint as in dark red, but along the way nga ako siyang gibutang gi-apply sa akong face. Light red ra kay siya. So, sa akong gibuhat is akong gi-double og apply para mas makita jud nga red siya. So, next step is atong buhaton apply ta og red eyeshadow para mas mumat tanawon siya. So, if you're done putting something, if thinking you okay na ang pag-set sa atong face, then now let's proceed on the black eyeshadow. So, apila na to ka ng butang og black eyeshadow aring part para mas dramatic tanawan.
So guys, I will be back to fix my face and then, and na. So, okay guys, we're done sa to ang makeup, no? As you can see sa aking face. Dili mo siya yung perfect dyan. Pero at least, diba, I tried my best. So, okay guys. So, this one is para na mo na siya sa Halloween, okay? I hope guys nga nag-enjoy mo sa pagtanaw ng video. If yes guys, if na-enjoy mo, then please comment down below sa mga suggestions sa ninyo nga inyong i-share. So, okay guys, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong channel, please don't forget to subscribe my channel, Jeany Demapi, and please click the notification bell below para ma-notify mo sa tanang mga videos nga akong i-upload. Then, please also do like and share this video.